Pag si Lebron, wala eh. Mangiinis lang si Lebron pag panalong-panalo na. Yeah, exactly. Diba? Pero yun nga, diba? At 40 years Yun old. yung ginawa ni Nets eh. Nang ginawa lang yan nung medyo panalo. Nung panalo na, diba? Yun na yun. Yun na yun talaga. Alam Pero niya na ito, yun. wala pa tayong taunt na nakikita sa kanya, and I feel like that is what the Malaysians need. Yun ba, Again, already one team from Malaysia ay nasa lower bracket na. If you are Team Vamos, gusto mo na balanse ang playing field, you want to continue in the upper bracket stages, pero RRQ really on a roll as we speak, at hindi lang yan. Yung glue, hindi nila papalampasin. Yung Bruno, tinanggal din ng Vamos. Same strat ha. And ang talino ng RRQ, hindi mo kailangan iban yung Sicilian Carmilla. Kung isa lang doon, iban mo. Oh. Diba? So I love this Sicilian ban. And parang nanonood sila ng Filipino broadcast or maganda lang yung aral nila. They just wanna make sure na hindi sila makeso nung pick na yun. Hindi sila magpapakaiso dito. Alam mo, the question in my mind nga is, if we were talking about keso, i-open kaya or gagamitin kaya ng Team Vamos dito yung Ano? yung Hellcurt? Ayun ang magandang Hindi ko alam kung dito ba nila posibleng gamitin yan. Oo. But again, given the strategy or the tactics na meron dito yung RRQ Hoshi, tinatanggal talaga nila yung mga yung mga keso setups. Keso setups. Keso setups Keso kasi ganyan, keso ganun. yan. Keso glue, keso Sicilian, 'di ba? Tanggal yung mga yan. And again, it's gonna be the Hilda that will be removed. So again, Hylos, Suyu is basically open kasi parehas lang naman na sites na pinagbulan nila. But it's gonna be the Zushi. Ay, open na naman! Open na naman para dito kay Rins. This is a really smart play. This is a really smart move by RQ. They're so comfortable on the Zushin. Kaya sabi ko, okay lang eh. You don't need a Hylos or a Suyo if you can get the Zushin. I think naging primary, siya yung pinaka-primary top first pick material ngayon. Correct. Kasi kahit mag-gatot katsa ka dyan, kahit mag-Hylos ka dyan, kaya kaya. Kayang balibagin ni Zushin. Kasama na lahat ng mga paro-paro niya. So the Suyo is gonna be the choice here instead. You can still go for Granger kung ikaw ang Team Vamos. Bawasan mo ng hero dito si Skylar if that would be a possibility. It's also a power pick. Pero yun nga, RQ kasi they're gonna leave a lot of the other options open. Pero they're gonna risk it. They're gonna be willing to take that gatot, katsa. Pero may iwan para kay Skylar yung Granger. Depende na lang kung i-play nila ulit. Suyo is still a very powerful pick, pero then again, yung gatot katsa and Suyo, pareho yung may hirapan pag may Hylos sa kalaban. Bilis nung ikot. Parang nagkaroon ng gentleman's agreement dito ah. Pag pinik nila yung Hylos, ilabas mo yung Valentina, gawa tayo ng Glorious Expressway. Diba? Glorious intersection. Oh. Legit. Magre-racing na lang yan, dalawang yan eh. Oh, masaya, no? So, because of that, medyo sagot naman. You can also go for the electrifying beats kung ikaw yung dito, yung Valentina dito. And Warlord being very adept at using this as well. Batak na batak, isa sa mga pinaka-paborito ding mages sa region nila. Alam mo, iniisip ko na lang dito ngayon, if you are Team Vamos, anong sagot mo sa crowd control? Kasi yung Joy ang pinakamakulit sa lineup dito ng RRQ Hoshi. I think the Tigreal should be an option here para sa Team Vamos kung gumagamit man si Zorn nun. Parang it's a weird hero to match up with Zorn. Pero yun yung isa sa mga heroes na naiisip ko para lang may pamigil dun sa Joy from just utilizing the rhythm so much. Kung gusto mo, mag-Franco ka or mag-Kadya, suppress mo. Exactly. Pag talagang, if you really feel like the Joy is the biggest threat. Pero the problem is, I have a feeling na mag-roam na tong si Soren on the Gatot. There's a good chance of that happening unless the show is left open para sa Vamos. Could still kind of deal with the Joy here. Tapos may Edith pa rin yung Team Vamos. Actually, both of them. Kasi si Tyren din naman kahit paano ginagamit niya rin naman yan. But I feel like it could go very well for the side of Team Vamos and the Granger. With that being said, how weird is it na wala pa rin naman silang gold laner? They could have picked it first if they want to. Pero tatanggalin nila yan just so RRQ wouldn't have a Skylar hero. Para naman dito sa RRQ, I feel like they have such a huge pool as well of gold laners
Nathan is coming into mind sa mga scenario na to. The 1-1 can also play here para kay Skylar, so I don't think makukulangan sila at this point. Again, the Tiger is still open if they would want to. Matilda at some point ay open pa rin kung sakali. It's a good combination dun sa Suyu to go up against the Joy as well. Meanwhile, yung gold laner ng RRQ Hoshi, ang hinahanap natin dito, wala na yung Bruno, wala na rin yung Granger. So, they could potentially go up for a Harith or a Beatrix. But, the answer is gonna be a Johid para sa Team Vamos na gagamitin nitong si Zorn. But, there we go. Quick pickup ng 1-1 para dito kay Skylar. Nakita niya na Johid yan. Okay, may ilagan ko yan with my second skill. Let's go 1-1. Yeah, the 1-1 has so many prime targets. Papansin mo, halos lahat ng hero dito ng Vamos is actually, they need to play close range. So, it's not gonna be hard para kay Sutsujin na, sorry, kay Skylar na i-proc itong crossbow tang. And now the Cho going over to RRQ this time around. Medyo risky dito. Magiging choice ni Warlord kung ano yung kokopyahin niya dyan. Because you have the Way of the Dragon, you have the Electrifying Beats, tas may Glorious Pathway ka pa na pwedeng gamitin. So, at this point in time, you're probably gonna be at a little bit of a risk kasi isa lang naman yung kokopyahin mo dyan out of the 3. 100%. And now, what are you gonna pick for your gold lane? Parang dito sila naipit. Ayun, nag-iisip sila na malupit. What's gonna be the gold lane for this one? They're really taking their time here. Yeah, they're gonna have to. I've been waiting for too long. That's the risky point. But Carry's gonna be the choice here. Ang magiging problema ng Team Vamos dito is yung distansya ni Nets going up against the others. But the quest for Vamos continues. Can they go for the reverse sweep or will RRQ take it all the way? Casters, pasok. Ay nasa match point na and Vamos is trying to fight for the game number 3. And naging mainit ang ating draft at tinahawak ngayon ng RRQ Hoshi ang kanilang mga comfort picks. Specifically, yung 1-1 dito ni Skylar. Medyo napashake hands na nga lang din doon. Nag-agree sila. 1-1 ni Skylar nilabas for a match point na nga lang din here for the Kingdom. And definitely, naging adjustments din dito for RQ. Is masasabi natin na nahahanay talaga sa mga naging comfort na rin nila. On the recent tournaments, on the recent na mga series din na kanilang nilaruan. Pero head-on na muna tayo dito for the game number 2 ng ating pangatlong matchup for today. Unang araw ng knockouts pero marami-rami na ulit mga heroes ang mga bagong balik. Wala pa namang malalaglag dito so safe pa ang Vamos. Hindi pa kakabahan ng Malaysia pero syempre kung malaglag man ang Vamos sa lower bracket ay kapit sa patalim. Medyo may nginig factor na yan, Midnight. Kasi pagka ang Vamos pa yung nalaglag, ay technically dalawa na ang kanilang representative ang medyo gagapang paangat muli. Kasi kakatapos lang kanina eh. Medyo napapakamot na nga ako kahit walang Makati. Oo, parang ano tawag dyan? Sympathy pains. Oo. Nararamdaman mo ang nararamdaman ng Malaysia kasi kapag dalawang representative mo yung nasa lower bracket, at some point, magtatapat sila. Kasi wala na yung storyline ng Malaysia Grand Finals. Talaga maglalabanan sila doon. And even ngayon, hindi guaranteed kasi tulad nga na sinabi natin kanina pa, maraming matitinding teams dito sa knockouts. Imagine mo, pagkatapos itong match na to, ang maglalaban mamaya, Team Spirit naman. And Team Liquid ID, hindi pa tapos. Ayun nga yung dilubyo sa lower bracket. So, yung pwede natin masabi agad kasi kanina nabuo na di ba? May mga nasa lower bracket na. Nandun ang NIP Flash, andun na nga rin ng SRG. So, yung sinasabi natin, posible magkaroon ng Malaysia versus Malaysia sa lower bracket. Kapag ka nahulog, kapag ka nalaglag, pag. Pero hindi naman natin eliminate pa rin yung chances na yan dahil game 2 pa lang naman tayo, hindi pa naman totally nag-i-start pa ang ating laban. Meanwhile, doon naman tayo for the side, syempre, ng kaninang RRQ Hoshi. Maganda yung mga opening nila actually. Medyo kinabahan sila
maganda pero may kaba kasi nga nabasagan din sila actually Oo, ng mga matigas early sila eh. turrets at yung mga objectives kahit na namamatay si Chibi ay nakukuha pa rin ng side ng Team Vamos. Oo, si Tsujin nag-ala innocent eh. Innocent cosplay, hinabol lahat eh. Nagalit. Nagalit siya eh. Sabi niya, comeback ko na to. Eh, nakaka-comeback nga dito ang RRQ Hoshi pero hindi naging ganong kalinis ang kanilang laro. Medyo naging madumi yung sahig ng RRQ Hoshi pero Vamos hindi rin naman nila natapos. Hindi nila nakuha yung game number 1. So ngayon medyo yung momentum may nasa side ng RRQ Hoshi. Yep. May hingang konti. And yung hindi makapagpigil hininga ay nasa side naman ng Vamos. Kaya naman, kailangan nilang i-compose yung sarili nila dito kasi very important talaga na manalo sila sa game number 2 para ma-force out nila yung game number 3. And usually, yung mga teams na nanalo ng game number 1, sila rin naman yung nanalo ng game number 3. So kahit sabihin natin parang may momentum sila, ang statistics ng M6 ay lamang ang unang makascore. Maraming mga nakasulat sa ating papel in paper pero baby steps muna. Ayan, baby steps muna for both of our teams. When we say baby step, parang one game at a time. Parang mindset nila Kelra, di ba? Oo. Na hindi mo nila iisipin yung para sa bukas, hindi mo nila isipin kung mag-game 3, at least itong game 2 muna yung sole focus ng ating mga players, ng ating mga teams. And I know from experience naman as a coach, parang ganun din naman technically dapat yung atake, one game at a time. Laging ano na yan, gas-gas na yan actually, yung one game at a time. Ang bago ngayon, focus ka lang sa nasa harap mo. Ay! Huwag kang titingin sa likod, ganun. Kasi lahat ng dinaanan mo, experience na yan. Lesson na yan. Huwag mo nang babalikan. Kasi pag binalikan mo pa yan, hindi mo makikita yung nasa unahan. Ay, tama naman. Kailangan may natutunan ka sa bawat laban and sa pagtingin mo forward, kailangan i-look forward mo rin. Oo. Kung ano yung mga Kami posible pa. Kami nga, na-reverse sweep eh. Ano lang magagawa eh, di ba? Huwag na natin tingnan pabalik, di ba? Okay, Nangyari na eh, di ba? Dapat lahat ng lessons ay i-apply na lang moving At forward. maganda yan sa storyline. Maganda yan. Maganda Talaga. yan. Kasi yan, ang tawag dyan ay pagbabali. Diba? Ano yan, yung gina-joke time natin lagi na parang pinapaganda yung documentary. Gano'n. It will be sweeter, syempre, kapag ka nakabawi ka naman. In this case naman, kung ikaw ay Team Vamos, kapag nabawi nila onto that game number 2, kung sakaling pagpasok natin, si Day manalo, eh syempre parang may boost of confidence na rin yan. Mapo-force nila ang parehong match point, eventually for game 3. Pero for RRQ Hoshi naman kasi they're the kind of team na shaky man sa simula, pero kapag ka nag-online na, katulad ng nangyari nga kay Sutsujin, and even hindi na nga lang din si Sutsujin kanina, diba? Even yung malaking difference na nakakapag-reposition din kasi doon si Rins with his Jushin pick na nga lang din. Na by the way, ay naging prayo na naman nila here on the draft. For some reason, nakalusot na naman. Kita-kita na sa nung lumabas yung hero eh. 97.68% contention rate. Grabe, no, taas. Ano yun eh, autoban, auto-pick. Same sila ng level ni Hylos, ni Fanny, ni Cho, ni Hilda. Yan yung mga over 90 plus. Yan, sila Suyu. Mga top honor students natin. Honor students. Ano yan, mga summa cum laude ng MLBB. Pero sa ngayon ay nakikita natin na nakukuha ng RRQ Hoshi, which is kinda rare. Hindi naman imposible, guys. Syempre, depende pa rin naman yan. And even kanina na pinag-uusapan din natin behind the cam, yung mga such as the Eve na open rin naman, pero more on Valentina prioritize here para nangalan din kay La Warlord. And definitely, naiba na rin kasi ng slight yung nagiging momentum natin sa draft, no? Yeah, pero bago magsimula ang ating laban, may papanoorin mo na tayong video, so tignan nyo to. Of M-Series history and years of data have given us a few interesting findings. None of the M-Series World Champions have won MSC in the same year. This means that in 7 years, no one has ever achieved the Golden Road. Thank you for showing us greatness in your M5 journey. Will history be rewritten this year? Your new champions of the mid-season! Our first ever back-to-back champions in FIL Malaysia! Did you know that only EVOS Legends had a smooth M-Series run in M1? Every other world champion has dropped to the lower bracket. Blacklist International moving on through the lower bracket, the longest crawl an upper bracket team could ever make. This is the journey for the M4 Echo. As soon as AP Ben
dropped down to the lower brackets, we saw possible turnarounds looking to rise up. Will the trend of the lower bracket run continue? Speaking of legacy, this M6 will be a clash where past world champions won't be participating. What do you think this M6 will bring? Will a world champion rise from these new representatives to be greater than ever? What do you find interesting about the M series? From M1 to M5. What are the memorable moments you remember? There's the outrageous, the iconic. Then there's also the provocative, where things get a little heated. There's also the sentimental, stories of friends turned rivals. Bonds that stand through competition and victory. Then there are the heartbreaking moments, when giving it your all isn't enough. From the absurd So, dia je lah 5-5. Gear. Can you explain to us why gear? He said that Gear is such a good player and he's a real playmaker for his team. That's what he said. I think we are very, very excited. to the unscripted. You better take that jacket! I swear to God! Hungry to be champion. These are the defining snapshots that turns the M series into something greater than ever. What is your favorite moment from M1 to M5? Grabe, na-refresh yung journey. Ang daming, ay oo nga, nangyari pala yun. Oo, ng M-Series. Alam mo, by the way, shout out kay Rockhart. Simula nung unang araw ng MLBB, nandito na yan. And ako sa tagal ko na rin ng MLBB, naaalala ko lahat ng mga moments na pinakita. Medyo medyo overwhelming. Kasi parang, ang daming yung storya na nabuo, ang daming defining moments, ang daming mga heartbreaks, ang daming mga momentous moments, momentous na moment pa. Ang daming mga magagandang memories na ang sarap i-cherish. At favorite part ko doon yung unscripted moments talaga. Oo. And definitely marami talagang medyo na pa-look back kung nasan ka ba nung panahon na nanalo na yung AP Bren nung M5, last M5. Nung M4 naman, nasan ka nung nanalo na yung Echo. M3, Blacklist, ayan, lahat binanggit naman natin. And eventually, somewhat nagkaroon din ako ng goosebump kasi nakita rin natin yung hardships behind the camera. In each and every game, of course, there's a losing side. At they come back stronger. They come back greater than ever. Pero dito sa M6 kasi, yung isa sa tinitignan, kung matutuloy ba yung lower bracket na journey na pinanggalingan pala since M2 ng mga world champions natin. Oo. Tsaka yung nakakatakot yun kasi para lang i-expound natin di ba? Syempre tayo sa Pilipinas. Gusto natin yung Pilipinas magkaroon ng smooth run din na parang first time sa natin sa isang campaign natin for the 5-peat na manggaling sa upper bracket naman ng Fnatic Onyx Philippines. Pero ito kasi, yung storyline natin ay ang Malaysia ay on the way sa kanilang Golden Road at yung mga past M-Series champions ay galing sa lower bracket kakababa lang ng SRG. So buhay pa yung Golden Road ng Malaysia. And speaking about Malaysia, nandito naman yung kanilang counterpart na naglalaro na between Vamos and RRQ Hoshi. Parehong may sabihin na natin may kasama pa sa kanilang journey dito sa kanilang M6 run. And gusto ko na mention mga kakababa lang diba ng SRG nga sa lower bracket. But syempre, may tanong din kanina, will history be rewritten? Pero tulad dito sa game na to,
Marirewrite ba ang nangyari nung game number 1 na kung saan talagang nasakop ng RRQ Hoshi yung buong laban? Or kung saan ang Team Vamos na-gets na rin nila kung ano nga ba yung right mix nila para sa laban na to? Hindi natin makikita yan. Si Ritz ginagawa ang pusa na naman. Yan na Sila naman. Warlord. Pero this time around, may difference na when it comes to the the duo composition of Team Vamos. Nandyan na yung Johet. May so meron pangdampot silang naman sila. may potential na tapon pabalik. Dito yung Vamos, pwedeng gawing bola ni Johet yung buong RRQ Hoshi. Interesting dito, may may nananakal at meron na naman ng dadampot dito para sa Team Vamos. So in terms of the level of poking prowess na nga lang sa mid, check na check din yan. Pero ito na nga lang din yung mga expect natin. Especially na pinagsama kasi yung beauty na meron kang Jushin, saka meron kang Cho at binigay mo pa to kay Idok. Yep, talagang ultimate zoning mechanism dito sa may middle lane. Skylar na paggamit ng Inspire onto the top lane. And hindi naman to ganun kasama kasi naka-pull yourself together dito si Skylar. So lesser cooldown. That means more uptime for the Inspire battle spell dito para kay Skylar. Pero sa may middle lane, nagkakaroon ng konting psycho-1 between Edok and pati na rin kay Zorn. Interestingly enough, nag-rotate kagad si Dyren towards that middle lane. And ang sasalo ata ng XP is yung Cho. So Edok will likely get the level 4 in his turtle fight. And nakapwes na rin yung sila Dyren dito para guluhin si Chibi. Ayan na agad. And as you've mentioned nga, we're just waiting na nga lang din kung papasok na ba dito sila Edok. Konting XP na lang kailangan niya to get that ultimate at sakto nga lang pagka level 4 niya. Mapapatay siya dito na Chibi for first blood. Nilatag nga lang din doon yung ginaya, nag-Lur's Pathway at si Tsutsujin ay mahihirapan. Hindi makakakuha ng turtle but instead, si Chibi ay bumawi. Turtle plus a kill for the hands of Team Vamos. Sabi ni Chibi, sa wakas, may kakampi na ako sa first turtle. Akin ang pagong. And meron pa siyang 2 kill na napulot dito for Team Vamos. Chibi finding a very good start in game number 2. Naka-break free na siya doon. At nakita natin kung paano na nga lang din na-maximize dito ng Team Vamos yung ginaya nga nilang glorious pathway. And aside from that is, tututukan din kasi natin yung naging exchange doon ng mga makukulit na katulad nila Edok and as well as yung adjustment dito na pumili nga ng Jawhead, yung side ng Team Vamos. And balik tayo doon sa show na maaga rin kasing namatay, medyo napalayo, and hindi nila nakapitalize na meron silang pangsipa. Oo, winashing-washing siya ni Chibi. Tapos yung Joy, tinapon palabas. Sabi niya, layo mo yung pagong. Huwag mong sasayawan to. Bawal ka, no entry. Okay, Sabi ni Zorn. May ID ka ba? Wala. So, no entry. No, Ganun lang kasimple yun. And aside from that, syempre, ang isa sa tinitingnan natin, yung mamayang golden matchup natin, Carry versus 1-1. That's Nets and Skylar. Si Nets ang isa sa, kahit na nandito sa PH, ang isa sa pinakakilala ko pag sinabing carry user din naman talaga. And katulad naman kay Skylar, pag sinabi Skylar, nasa listahan din ng kanyang 1-1. Ano to talagang superstar matchup sa gold lane. Talagang matetesting kung gaano sila katindi magbuhat ng kanilang mga kampe. Lalo na si Skylar dito on his 1-1 kasi talagang siya yung siya yung medyo staple doon sa gold lane pick for RRQ Hoshi, and also with the bad start that they have right now. Talagang matetesting kung matibay ba ang kanyang likod. Ayos na ba ang buto-buto mamaya? Oo, skillan ka muna. Ayan na naman tayo eh. Kanina kasi may milk. Siyempre, pampatibay ng mga buto-buto. Si Royal calcium, yan. Mga yung inom kayo ng mga calcium, yan. mga Gatas. Siyempre, take care of your health din. Kahit ito mga players natin na babalance din nila yan. Healthy food. May inom ng vitamins. Supplements, vitamins, at water. Hydrated sila lagi. Stay hydrated. Sabi nga ni Hoon. Ayan. From BTK, drink water, Ban Matilda. Yan, at nakita natin ng trauma rin nila talaga sa isang Matilda na lately kahit dito ay tinatanggal din pagdating sa ating drafting phase sa ibang mga teams. Pero interesting enough mas nakikita natin today ang pag-usbong muli ng Cho na Prayo. Yep. Lalo na yung talaga yung flex kasi between Hylos and Cho. Yep. Ano nga yan parang bawal nga magsama sa isang sa isang composition. Kasi kapag nakapagsama yan, may mali yung kabilang team. Parang diba? Ba't mo binigay parehas? Parang ang hirap gumalaw. Parang
ang lagkit na, pagka-alis mo ng Glorious Pathway, sisipain ka pabalik. Tapos may patibok-tibok pa na bilog doon sa Hylos. Yung punishment niya. Ring of Order ba yun? Yung Law of Order and Ring of Punishment. Ring of Punishment para. Yan. Grabe yun, no? Ring of Order pala, Kaja pala yun. Kala mo lang ang cute tignan, pero pag nandun ka na sa circle niya at sa car niyang carpet, sobrang hirap nang gumalaw. Tapos, sabihin mo man damage type ka, sabihin natin gold gainer ka, may revitalize kasi kadalasan. Yun yung must have kapag sa high loss. So, paano mo rin naman siya tutunawin agad-agad? Yeah, madalas nga natin makita, actually, may mga teams na nile-let go yung Bruno for the choice of just getting the high loss. Kasi, again, kapag nilatag mo na yung Glorious Pathway, as you've said, no, may revitalize din kasi to sustain the damage output of the Bruno. And of course, yung yung deduction sa attack speed, especially with the dominance eyes kapag pinares pa yan with the high loss. Talagang ka dyan, bawal mo siyang saktan. Kapag sinaktan mo siya, okay lang din sa kanya. Mas mag-enjoy pa nga siya kapag sa kanya ka lang nakafocus Oo, tingin ka lang sa akin, parang ganun. Sa akin ka lang titingin. Sa akin lang lahat ng attention mo sa akin lang. Grabe nun yun, no? Siya isang selfish na person sa kalaban. Gusto niya sa kanya talaga yung attention. Selfish talaga siya. Oo. So sa sobrang selfish niya, yung heal ng Glorious Pathway kanya lang. Kanya lang talaga. Pero at isa, dinadami niya naman sa movement speed. Dami. Ano naman, hindi naman pwedeng selfish ka 100%. Diba? Pero, 80% pare. Sa totoo lang, ang daya ng Glorious Pathway, dapat ma-nerf yan eh. Kalahati na lang yung carpet. Pwedeng paliitin actually yung Glorious Pathway. Kasi alam mo, ito real talk to Yung Glorious Pathway, sobrang haba niyan. Lagpas sa screen ng cellphone. Kahit yung ROG, na by the way, napakahaba na niya. Lagpas pa din. Meron kasi ako ROG dati. Dati ako din, nag-ROG din ako before. Diba, pag mag-Glorious Pathway ka, lalagpas pa rin sa screen mo eh. It's the best. Pero hindi the best pagkalaban mo yung high loss. Oo. At nakita na naman natin kanina kung paano rin naman ang nagiging galaw. And by the way, in this moment naman, makikita rin naman natin later on, bukod sa high loss, let's talk about the Jawhead pick na lately ay umaangat na ngayon. Oo, actually nga yan eh, naglaho nga yan eh. Di ba nung season 14? Parang snap. Hot pick. Oo, na-snap ni Thanos. Ginanon no, sabi ni Thanos, sabi ng meta gods. Puk! Nawala si Jawhead. Grabe. Nagalit si Nets kasi siya lang yung green na nakikita ko. Nagalit si Nets. Binalik niya, sabi niya, bumalik yung mga meta picks. Puk! Bumalik yung bumalik sila Glue. Bumalik sila Jawhead. Si CC bumalik. Marami rin balikan. Sa sobrang daming nagbalikan, si Skylar bumalik na M-series. At bumalik na nga lang din yung Sicilian ban. Bumalik din yung Sicilian. Hindi ko expect na siguro kung 5 months ago sinabi ko to sa sarili ko, babalik yung Sicilian. Hindi ako sobrang maniniwala pa. Oo. Pero kasalanan ni Prince yun eh. Okay lang naman. Si Super Prince na kasi Super Prince. Ikaw may Super Prince. Mga nilabas niya pabalik. Si Eve, si Louie, Lilia. Yung Lilia. Yeah. Even yung Jusin. Ay, oo nga siya. Yung Jusin naglaho din yan. Kasama siya sa snap. Nawala din yan. Nag-stop nga si Nets. Sumama si Super Prince. Gumanon din siya, Trendsetter, kumbaga mga Filipino players natin. At bukod pa doon Midnight, ano ba mga heroes ang bumalik? Eto, yung Granger. Yung Granger, nagbabalik. Kakaribamp lang kasi. Ang tagal, parang ilang seasons ago. Sa seasons na lang ng MPL natin pag-usapan. Kasi pag-patch, medyo madami-dami. Season 7. Ang tagol Lumang Granger pa yan. Kalahati ng buhay ngayon natin sa MPL. Kasi 14. Dumoble yung lifespan ng MPL bago bumalik yung Granger. At sa pagbabalik din natin ngayon, para dito sa ating batch number 3, is makikita pa rin natin match point still for Arkihoshi. Team Vamos still ang may hawak ng lead because of what they capitalize ang alin din sa GB nakahinga. May turtle, tapos hindi ako namatay. Yes! Ganun sabi yun niya, it's a win for me. Ay. Sana ganito lagi, Warlord tsaka Zorn ha. Sabi nila, ito na nga. Kami na ang kasama mo. Habang buhay na kaming kasama mo. Baby steps. Ayan na naman sila. Step by step, touch by touch. Ito na yung tinatawag na trio mid. GB nag-iinit na ang kanyang mga daliri. Okay, sa pag-iinit ng kanyang mga daliri, syempre, kalma muna kayo. Kalmalicious lang. Kalma lang. Kami nga, kalmado. Kayo din dapat kumalma lang muna. Relax lang tayo.
Okay, Mainit ang, suspect. Mainit ang dance floor. Alam ko marami din dyan. Teka lang. diba? Chibi, wag mo namang hampasin. Tinutulungan ka na nga eh. Kawawa naman. Chibi, medyo kinilig siya. Hampas na kilig yun sa mga magkakaibigan. Sabi niya, ay, pwede pala to eh. Pwede pala ako di mamatay pag turtle fight. Oo, ito naman sa RRQ Hoshi yan. Medyo sila, Serious Black. Oo. Sabi nila, guys, dito tayo medyo tagilid ang ating papor. Hindi tayo dapat maaga magsaya na nakita natin kung paano bumawi. Nag-adjust lang ng konti sa hero eh. Tila ba na-checkan agad kung paano natin nakipitas earlier dun si Chibi. Sabi nila, guys, yung matches kanina 4-2-0 Ayos mo ka. Pag tayo natuwan dito. Third match na tayo. Alanganin yan, bossing. At kailangan din natin mag-prepare kasi may laban pa sa bukas. So, sino yung mananalo dito sa bracket na to? Tama ba? Tama. Move forward ng isa. Kasi for December 10, nakita natin yung bracket ay both sa upper. Dalawang best of 5 yun. Dalawa. Tapos pag pero may merit din yun no? Pag natalo ka, although lower bracket ka. Pero syempre, pag natalo ka dito, may pahinga, practice, group up, recalibrate, scout, analyze, and then develop new strategies para pagdating sa third day ng knockouts, handa ka sa makakalaban. And for sure, hindi na sila magpa-picture din sa Petronas Tower. Nakapagpa-picture na to siguro first day pa lang. Lalo yung Vamos. Ang ginawa nila nung breakdown ng Swiss stage, nag-banding. Ay, yan hindi sila nag-practice. Ng ultimate banding. Hindi ko nalalagyan ng dulo kasi ibang ube na yun. Iba yun. Yung ultimate banding din is to unwind minsan. Dapat ang importante sa isang team ay ang chemistry, synergy, and yan ay makukuha nyo sa friendship. Tsaka peace of mind. Tsaka yung kapag nakakapag-explore ka ng mga bagay na gusto mo. Katulad ni Chantel nakikita ko nag-explore din siya ng mga iba't ibang restaurant sa Malaysia. Sobrang solid nun ni Chantel. Shout out. Tumakbo sa Malaysia. Shout out. Hindi siya nakontento sa Pilipinas. Hindi. Sabi niya, I will conquer the marathon in Malaysia. Ang running tour ni Chantel. Kung may running man, may Tinantusan din sa listahan niya. May running girl may running woman May listahan kasi si Chantel na gusto niya ma-reach bago matapos ang taon. Makakatakbo din sa Malaysia. Mga to-do list. Agad. Ayan. Grabe naman si Madam. Binabati ko yan si Madam Chantel. Belated happy birthday din. Belated happy birthday. Pati sa mga November babies. Nandiyan din sila Naisu. Ayan, si Burrito. Si Midnight. Ako. Hindi na kasi ako baby Pero yun nga, dito sa binabati natin si yung mga yung mga naghahanap ng diyan, mga naghahanap ng diamonds, mga naghahanap ng skin. I-message nyo lang ang Facebook page ni Chantel, ni Burrito, at pati ni Brigida. Ay, pwede rin si Auntie Yanara. Sobrang generous. Laging nagla-live yan. Pero kung legit na gusto nyo rin talaga ng mga diamonds, guys, pwede kayong sumali sa M6 Dance Challenge. Pwede. Pati na rin sa M6 Champion Prediction. Ginawa ko yan kanina, kaya naalala ko. Sumayaw ka kanina? Hindi, yung prediction yung filter. Prediction. Yun. Pwede nyong gawin yan, guys. Yung predict, yung sayaw-sayaw, tapos post nyo lang sa inyong mga Facebook page. Wag nyo lang kakalimutan ilagay yung mga hashtag, okay? Ayan, ang yung pinaka-importante. MLBBM6 at hashtag Pinas Pinakamalakas. Ayan yung talagang pinaka-importanteng hashtag na hindi dapat mawawala. Imagine mo, 4 years na tayo. Sabi ng ibang bansa, PH, baka naman. Pero, kung 4 na taon, 7 taon daw. Tama ba ako narinig kanina? Pang 7 na wala pang nakaka-achieve ng Golden Road talaga. Na yung pag sinabing Golden Road, guys, yung both MSC and itong M6 World. Pati yung mga MPL. Ayan, M-Series and MPL. Ang Golden Road, guys, basically ganito lang. 2 MPL, isang MSC, alam nga namang 2, isa lang MSC sa isang taon. At yung M-Series. Last year, Onyx yung pinaka dumikit doon. Kasi naipanalo nila yung MPL nila back-to-back. Nanalo sila ng MSC. They beat out Blacklist International. And then, pagdating ng M-Series, munti ka na sila. Kaso hinarang sila ng AP Bren. Sumagad pa yung laban na yun, di ba? Sumagad pa. Last game pa. Oo, kasi nasaraduhan. Alas 12 na nun. Nasaraduhan kami ng mall sa Davao. Oo, kami na nagsara nung Rizal Coliseum. Nakita ko yung reaction nyo. Pati mga stories nyo midnight para dun sa nangyaring laban na yun. Very iconic at very, sabi na, historical talaga na moment for Philippines. And for this year, Malaysia yung may hawak nun. And kakaiba yung mga storylines na meron tayo kasi if manalo ang SRG at matapos sila yung Golden Road, grabe yung dinaanan nila. First ever Golden Road,
first year na talagang dominating ang Malaysia. Maglo-lower bracket run sila at host country sila. Okay, at isa lang ang country na naka-break ng somewhat sinatawag ng curse kapag ka nasa host country hindi raw nagja-champion. Pag M-Series, ayan ay Pilipinas. Ayan, last year lamang yan, guys. At hawak pa rin naman natin technically yung titulo. Basic Pero kasi. we have a fresh representative. Katulad kanina na banggit din dun sa video, na yung mga naging world champion, hindi muna sila yung ngayon present currently here on the knockouts. Katulad ng Bren, we have Echo, and then syempre naging Falcons AP Bren na nga. At ngayon, somewhat a new era, and maganda kasi naganda yung revamp din and yung pathway ni Kelra to success here sa M-Series. Malupit yun si Kelra. Pero malupit din dito is yung mga tanong natin from the comment section. Again, sa mga gusto magtanong dyan, naghanap ako ng gong i-comment nyo lang sa comment section natin yung inyong mga tanong dahil yan ay sasagutin namin. And then ang ating may tanong, Melissa, lalagyan mo ng yan, bakit wala sa M6? Bakit nga? Dapat lagyan din natin ng ka. Parang tinanong na rin mismo si Melissa. Pwede. And bakit ka wala sa M6? Siguro more on the flexibility ng mga goldiners natin sa lane, and especially nga dun sa nangyaring build up onto the Malefic Gun. Yung mga heroes such as the Bruno, babalik na naman tayo sa Malefic Gun, guys. Yung Melissa, nakikita natin parang nagkaroon ng attempts. Kung ako nagkakamali here onto the M6. Ilang beses namin parang predict na parang pwede yung Melissa dito. Kasi may mga Iksha, diba, na nakita rin naman natin possible. But in your thoughts, POV, Midnight, bakit nga ba wala yung Melissa? Dami kasing lumilipad na kung ano lumilipad na hero, lumilipad na bala, parang lumilipad na bola. Mabilis siyang mapuntahan din, if ever. Kasi after the models or yung mga tsakadal niya. Yung tawag ko doon Siyempre, yung mga voodoo dolls niya. Parang after that, pwede na siyang malikuran agad. Diba? Tsaka yung kasi, yung pinaka-ultimate kit ng isang Melissa is yung go away. Aside sa yung split damage na nanggagaling sa tsakadal, yung go away talaga dati, kasi puro fighter dati, puro Fredrin, puro Tamus, puro Terizla. Yan yung mga hero na walang bypass dun sa go away. Ngayon, parang pag sinabi niya kasi go away, sabihin ng mga tao, okay! Tapos babaril-baril siya, di ba? Tapos, mag-ferret airstrike, magre-reload manipulation, babagsakan ng Eternal Guard. Ang daming lumilipad ng si Melissa parang, guys, ano ba nangyayari? Parang kahit siguro naman na nakikita natin sa RG na nagkakamit siya sometimes, pero I'm not sure sa Mythical Immortal, katulad nga nasabi lagi na yung Burrito. Kamusta ba? Doon ba ano ba mga marksman na na-open lately? Ganun din Granger, Bruno, eto pa malupit. Layla at yung Mia. Ay, kakabanggit lang natin kay Kelra kanina. At pinatunayan niya lang na world stage worthy ang isang Layla. Dinagdagan niya At siya ang una. Ayan, una na naglabas ng Layla nga. History again para sa Philippines. At kay Kelra. Ayan. So, technically, may mga may mga remaining hero picks pa na hindi pa nagagamit sa M-Series. And sa... Really? I think in totality, parang si Yin. Sa si MPL, Yin na lang inaiwan. Sa MPL, hindi pa talaga siya napili. Nagpakita siya sa ban. Pero hindi siya pinili. Hindi pa siya pinili. Sa kumbaga, MPL, siya, always present, nandyan lang sa tabi-tabi, pero hindi siya pinipili. Maraming ganun yung lagi nandyan, pero hindi pinipili. Pero hindi naman tinitake for granted si Yin. Actually, na-open yan sa MDL. Pero it's a different scenario kasi naka-global ban. Pero interesting, nung lumabas po yung Yin sa MDL, hindi pa naka-global ban. Around season 2 yata yon. Pero, alam ko, meron na kayong tanong, kaya naman tara, ilabas na natin ng inyong may tanong. Wala akong gong. Pahiram naman, Hans. Paluin mo ulit. 1, 2, 3, go. Ting! Okay na. CC with Thunderbelt. Gana ba? Boss, wag mo ako. Pag nakita kita sa RG, may blacklist na sa May blacklist na sa MLBB May listahan. Pwede mo nang tanggalin. Joke lang naman yun. Pero ayoko kasi makita. Pag ako maglalaro, ayoko makakita niyan. Kasi yung Thunderbelt, kaya hindi siya bagay kay CC. Kasi first of all, hindi ka naman yung attack dependent. Yep. First skill, every hit na gagawin mo is yung yo-yo mo. And also, hindi rin gana yung first skill. Hindi na mag-proc yung Thunderbelt actually sa first skill. Kailangan talaga normal attack. Although, maganda yung idea na papakunat ka, na makakuha ka ng maraming stacks kasi sustainable ka naman. Pero you're much better off with a, other items like War Axe, Oracle, Root Force. Kasi sa totoo lang pag
nagsisisi nga ako minsan, or kahit sinong sisi na player na Ayan, kilala ko, kahit sino. alam mo sasabihin nila, parang kulang yung item slot. Diba? Kasi sobrang dami magandang items para kay CC. Nandiyan yung, ito aside sa boots, War Axe, Brute Force, Oracle, Malefic Roar, Queen's Wings, Winter Crown. 7 na yun. Nag-swap out pa, nag-item swap, ayan. Oo, may halberd pa, o 8. Yan. Diba? At ayun yung interesting part eh. Siyempre, we're free to explore, pero yung pag-explore natin, ensure natin na yun talaga yung parang pinaka-fit na maganda. Especially sa scenario nga na marami katulad kasi na mas magandang kits, items. Pero interesting, gusto ko may nagtanong ng ganyan. At least, honest siya. Oo, maganda diba? yan, nag-explore. Oo. At importante, nagtatanong. Ang pinakamalapit na analogy dyan, ito na lang. Imagine mo na lang yung CC Thunderbolt, parang Uranus Thunderbolt yan. Yan na, tayo sa Uranus. Mag-ano ka na lang, mag-sustain item ka na lang. Diba, katulad ng Uranus nga na nakikita natin, hindi naman siya more on the attacks din kasi paikot-ikot lang yan eh. At syempre, kung sa paikot-ikot, shoutout nga pala kay Dilar, isa sa pinakamahusan na Uranus din. Naalala ko lang bigla si Dilar. Akala ko. Feeling ko nanonood yan. Minsan nakikita ko sila ni Chantel eh. Akala ko sa sinasabi mo, si Dilar mahilig magpaikot-ikot eh. Ay hindi, sa Tama Uranus. Tama sa naman, Uranus. mahilig siya magpaikot. Ayan. Ng Uranus. Saka bukod pa dun, syempre, na nakita rin naman natin na live siya. Live via satellite. Ayan. Live via satellite doon sila Dilar at Chantel. Kanina sobra yung tuwa. Oo nga eh. Nung nanalo yung Onyx, ginamit. Hindi ko nga alam kung jersey ng Onyx ngayon yun o yung jersey niya dati. Parang pwede rin nga. Pwede kasi parehas eh. Proud na proud din naman siya. Oo. Nakita natin na tila ba nag-reminisce din siya ng kanyang Onyx times. Kala mo si Nets eh. Si Nets kasi mas Malaysian pa sa Malaysian team eh nung inaano yung BTK. Tsaka, yung interview nga si Net, sabi nga ni Ro, siya ang Filipino player na sumasagot ng hindi Tagalog or Kaya English. nga eh. Ganun talaga yung sabihin natin na kukuha nila na groove, charisma. Oo. At interesting kay Nets talaga, very iconic screenshots ng kanyang pag-I love you Aba. sa BTK. Ito naman, speaking about sa pagsagot, meron pa daw tayo, sabi ng Hukom. Ay, meron pa daw tayong may tanong. Ilapag nyo lang dyan ilapag nyo lang dyan ang inyong mga tanong, i-entertain namin kayo at sasagutin natin yan ng taos-puso, galing puto sa puso namin. Huwag kayong mag-alala. Galing sa puso at syempre utak. Okay, ayan. Tsaka taos-puso namin yung tatanggapin as long as makalusot sa admin namin. Oo, kasi hindi kami namimili niyan eh. Hindi kami ang namimili niyan, okay? May namimili niyan para sa amin. So ilapag na sa comment section yan at habang hinihintay natin ang laban between RRQ at Vamos, ay magpupunta muna tayo sa isang maikling break. Kaya huwag kayong aalis, magbabalik ang M6 World Championship. Let him cook! I said let him cook! Mobile Legend M6 スイスウォッチ明治Hello Panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello Panda, semua suka biskuitnya. Biskuitnya enak, isinya lezat, rasa coklat dan strawberry. Hello Panda, biskuit.
I really have what it takes? What if I lose my way? Is it really worth it? Will everything come crashing down? These two are back again? No. Without this competition, I would have never met Dexter or dreamed of reaching for the stars. Let's burn as bright as we can, Dexter, till the very end. Podcast ng M6 World Championship. Tayo pa rin ay nasa game number 2 ng RRQ Hoshi at Team Vamos. Muli kami ang inyong mga kasama, Midnight and Athena. And pupunta na tayo sa Land of Dawn para manood kung paano nga ba ang storya dito sa game number 2. And Sutsujin nakahanap ng bawi doon sa top lane. Grabe naman yung bungad na yun, no? Kill agad. Alam kong nasasabik na talaga kayo. And starting off, medyo nakikita natin na maganda rin naman yung nagiging bawi dito ng Sutsujin. Although medyo nagtamo sila ng hefty na damage doon sa turtle fight nga na nangyari kanina. Na nakasurvive po ulit si Chibi, getting 2 kills against RRQ Hoshi. Meanwhile sa may bandang taas, ang kalayaan naman ni Skylar laban dito kay Nete. Sobrang nasulit, pero dito sa may bandang gitna, hindi malaya si Hidok. Chibi getting another kill. And again, Vamos nakapwesto naman dito sa harap ng pagong. And mukhang ito na magiging pangalawang neutral objective na kukunin dito ni Chibi. Pero RRQ Hoshi nakapwesto na sa top lane. Talagang pupuruhan nila si Nets sa pagkakita ng Purify. Pero tutumba pa rin naman yung carry na naghahabol dito. Yung natitirang mga membro ng Team Vamos. Avatar the Guardian kumasa mula kay Smooth. Pero nakapag-flicker naman si Rince. Pero hinabol pabalik. Binato si Sutsujin. And hindi na nga naisalba ni Dire ng kanyang kakampi. RRQ Hoshi, even na nakakuha sa isang kill, nakahanap naman ng bawi dito ang Team Vamos. Kahit magkandara pa si Dyren doon, nilatag yung lure pathway, pinilit na magmadali, dinilay niya. Kaso ito yata yung medyo mapapalalim. Sorn! Sasaluhin na nga lang din doon ng Groups of Tang. Habang si Chibi naman ang next target. Ibang mga members ay dinadrive out lang dito. Members ng RRQ Hoshi. Smooth, ensuring a smooth ride here for Chibi getting the kill. Dyren ngayon ay nagsasuffer ng damage. Medyo masakit-sakit. Sasaluhin ng lahat. Nets getting a kill. Hindi sapat ang vengeance dito ni Dyren. Hindi sapat si Batman and si Nets. Nakakuha ng bawi dito laban sa RRQ Hoshi.
And sila pa rin ang may hawak ng kalamangan pagdating sa gold lead. Skylar defending top lane. Idok Nasipa! nakapwesto naman! With the kick mula rin sa Joe. And nabrok na nga yung crossbow tank. Hindi na nga kinailangan gamitin ni Skylar para makuha yung kill na yun over the carry. And just imagine na nakita natin in a span of what, in a segundo, nabibigyan dito si Nets. And 1-3-0 for the gold lane here for Team Vamos. Although nabibigyan, may advantage pa rin nakuha dito ang Team Vamos. Then almost a 1.5k gold lead here. Habang sa ibang kasamaan ay action na naman yung nakikita natin. Yung Avatar of the Guardian ay pantakas na nga lang din habang ang RRQ Hoshi still mainit ang dugo dito sa top lane. Sa gold lane talaga kanina pa. Yep, talagang ang gusto nilang puruhan ay yung carry ni Nets. Dahil alam nila ito yung weak point. Akala ko, dahil ito yung talagang bumuboses talaga ng I love you eh. Ito yung mainit. Ito yung kaninang sinasabi nila na baka mag-shoutout daw sa kanila pag natalo sila. Pero dahil RRQ Hoshi sila ang nasa driver's seat ngayon tuloy-tuloy. Ang kanilang momentum kahit pag-goal nilang Vamos, sinipapabalik dito si Warlord kahit may copy pa ng Glorious Pathway. Tinako nang pabalik si Dyren. Meron siyang vengeance ng Glorious Pathway pero hindi pa niya ginagamit. Kinasa na yung kanyang ultimate. Pero para lang ma-zone out dito ang Team Vamos, electrifying beats. Inrekta kagad sa pagong dito si Sutsujin pero Chibi naghahanap ng potential for Team Vamos. Dyren falling pretty low. Pero si Smooth dito ay binalabag. Uy, pinabalik! Then ang RRQ Hoshi and tutumba na nga dito si Dyren pero Skylar nakahanap naman ng return kill. Nets on the backside. Magpapak pa yung weakness stacks. Hindi! JB with a soul sever onto the 1-1. Niligtas si Nets pero tutumba pa rin naman yan. Nakakuha ng kill dito si Rins pero may bawi din ang Team Vamos. With all of that happened, ang lumamang doon in terms of the objective is going to be Team Vamos, and as well as nakapatay sila ng 3 members ng RRQ Hoshi plus a shutdown there onto Skylar. After that, nandito ang pag-invade nila, denying the purple buff onto the hands of RRQ Hoshi. Wala nang abutan doon sa Idok and even Dyren. And what ensured na nga lang din yung naging magandang pathway doon ng Team Vamos, aside from what Chibi is doing sa mga tricks niya, mapahold man yan or more on the top sa kanyang mga skills, is yung ginagawa rin ni Zor na pangungulit. Maganda rin yung mga smart missiles niya. Even the ejector is maganda yung napipinpoint niya talaga. Isa sa pinaka-crucial member ng RRQ Hoshi. Speaking of crucial ngayon, nakita naman natin yung magandang sipa ni Idok. But definitely, kailangan din nilang i-keep yung eye nila sa other members here ng Team Vamos. Okay, maraming salamat. Kanina kasi di na ako nakakahinga kanina. And ayaw din magpahinga ng RRQ Hoshi and Team Vamos. Nila. 8 minutes pa lang. 16 na yung kill score. May napabuelo Sabi ng Team Vamos, galing kayo sa Brawl server, kaya namin kayong sabayan pagdating sa Brawl. Kaya nila yan, nakakita na natin time and time again sa Swiss stage pa lamang. Kung paano nga ba, yung mga pang-hold back din ng mga Team Vamos sa mga nakakatapat nila. So far here, sa first day ng knockouts, pinapatunayan nila na hindi rin dapat sila ina-underestimate. Masakit, tapat ang Sutsujin at Chibi, dadamay pa yung 2, 3 laban sa 2. Andun ang pagsagasa, andun yung mga paghawak sa leeg. Ayaw nilang palayain. Chibi! Pasalubong doon si Chibi. Mamamatay doon si Sutsujin. Andito ang ejector onto Dyren. Members of Team Vamos right now running for their lives pero hindi. Susugod pa rin. Pasulong dito ang members ng Team Vamos. Ensuring another kill here. Dyren down. Yung attempt ng galing sa RRQ Hoshi pero Team Vamos ang kumuha. Sutsujin and Dyren. Wow. They fall down. And hindi nga nakahanap ng pagbawi dito si Skylar. Hindi rin siya nakatulong. And now Team Vamos will burst down this lord. Wala pang jungler ang RRQ Hoshi. So ito ay libre para sa Team Vamos. 7 to 11 kill score. Naging convenient talaga ito para sa Team Vamos na na-eliminate nila yung isa sa pwedeng umagaw, pwedeng mang-deny. Speaking of denying, another purple buff here denied against RRQ Hoshi. Ganito si JB, sabi niya, guys, yung mga kampi ko, ganito kasi, akin naman lahat ng pagong pero samahan niyo ako sa mga objectives. And ngayon, naging maganda yung kanyang start, 7-0-4 on the Suyo. And now, Team Vamos holding a 4K gold lead. Kahit parang napuruhan dito si Nets, kanina pa siya pinupuruhan ni Skylar, ni Sutsujin, malaki naman yung bawi kasi ngayon sila may hawak ng Lord and nasa harap sila ng base ng RRQ Hoshi. And even a Trinity build here para kay Nets. They know when to back down na nakikita natin yung for Team Vamos mas na-establish yung discipline. At ngayon si Sutsujin na nga lang din muli ang magiging target. Nako,
1v1 dito. Mapapag-goodbye nga ba? Ito na yung mga pagwasiwas. Andun yung Rhythm of Joy. Lahat ng pwede niya takbuhan. Tinakbuhan niya na. Habang di sa may bandang gitna naman walang takbuhan na. Dahil sabay-sabay na nga lang din nila pinapuwi mga members ng RRQ Hoshi. Pero hindi ng buhay. Dahil pinapatay nila to ng paisa-isa. Reds na nga lang din na maiiwan dito para dumepensa. Habang apat ang kakatok dito sa pinakabase nila. Tuloy-tuloy lang din si Warlord. Ngayon, he wants war. We'll give you war. At Team Vamos ngayon ay i-ensure ang victory here for game number 2. Vamos! Going to force game number 3 against the Kingdom. And RRQ Hoshi. Naging maganda yung start para kay Skylar but Sutsujin cannot match the jungler of Vamos Chibi. Finding a very good strive in game number 2. And now we're down to the best of 1. Medyo maaalala nila dito yung nangyari sa Swiss stage. And kakaiba yung naging dominant, naging performance dito ng Vamos. Parang ano yun nakita natin ng mga flashback kumbaga sa kanila. Marami-rami silang naalala doon sa naging sequence of events for game number 2. Pero ito na nga yung pinag-uusapan natin kanina, don't count out Vamos yet. Na-secure na nga lang game to and eventually mamaya may sure game 3 na tayo for this matchup. And all of that happened na nga lang din dahil nag-step up talaga ng gusto doon si Chibi. Yeah, ang dami nag-step up dito from the side of Vamos and titignan natin kung ano ba yung mga napansin dito ng ating mga kaibigan dyan sa ating panel. Alam mo, Rockart, hindi ko kasi binuksan yung camera ko eh. Dapat pala binuksan ko yung camera ko. Kasi pag ganun, natatapos yung boxing. Pero sabi ng Team Vamos, hindi pa tapos ang laban because we're gonna take this all the way to 3 games. At yan, ang makikita natin in just a few minutes as Team Vamos got the victory kontra sa RRQ Hoshi. Alam mo, after a long while na siguro hinintay nating lahat, mas lalo na ng ating dalawang teams, they probably were able to talk about what strategy that they could do and yung execution, yun yung naging punto ng laban kanina. Sa true lang, it felt so easy para kay Nets na magwala dito and it's a classic Nets carry game where sunod-sunod bigla yung naging catch eh. Pansin mo, ang daming catch bigla sa Vamos para silang ibang player ngayon sa game na to. Si Chibi nag 9-0 more. Grabe naman. Sobrang different nitong game na to dun sa Suyu game niya kanina. Kasi I think from what I remember, di ba, game 1, Suyu din yung ginamit niya nun. Pero parang, 0-4. Yun nga. Oh. So, nakadepende talaga sa magiging gising nila dito ang magiging takbo ng laban. And that's exactly what we saw from Chibi. Hindi na nga kinailangan pa na umabot ng 10K ang gold ng kahit sino mang manlalaro dito mula sa kanilang kupunan. Just, achieving what needs to be done right here and then. And in addition, mapapansin natin, Trinity Build already unlocked here para kay Nets. And you can also take note of the composition na meron dito ang Team Vamos just because of the setups na ginagawa ni Zorn and ni Smooth with 12 assists. I still think that RRQ had a really good composition pero sunod-sunod din yung naging bato ng jawhead ni Zorn eh. Parang ang hirap din sabihin, stuff happened. And si Smooth, he actually played a pretty perfect gacha game as well. Everyone else around the board is pretty much together. Tuwing may napipitas, tuwing may na-isolate silang isang target, walang takas. And that's really interesting to see here for RRQ, where they technically have a lineup that can survive yung mga individual na pick-offs na yun, pero we didn't see that. Yeah, to add to your point, there were times na yung RRQ Hoshi parang sumusubok sila mag-execute ng play to a point na nahihirapan sila to take down at least one hero or two heroes, right? We've seen RRQ Hoshi try to go to the side lanes, hoping na may makikita silang pick-off doon for their team to take advantage. But the only problem was they didn't have enough damage kahit na sabihin natin na nandyan si Sutsujin. Yung kanilang mid laner kasi isn't really meant for the burst type of damage. Kailangan yung medyo nanonood yung damage output niyan pag ikaw ang Zushin eh. And Skylar, even though siya ang ating leading damage
total damage dealt dito para sa side ng RRQ with 37,000, hindi siya umabot sa punto na talagang full potential yung damage output niya, which is the reason why Team Vamos really took advantage of that. Yeah, medyo nung hinayang din ako sa 1-1 na yan. Sa totoo lang, it felt like it was not able to actually do anything in this game. And si Chibi, ang dali mag-snowball. I feel like obviously MVP na yan, di ba? Tingin mo naman, di ba? This Suyo game, anyone was a target. Normally may mga games when you're a Suyo na ay, hindi ko pwedeng masyadong hampasin tong isang target na to kasi pag ginawa ko yan, hindi ko naman mababurst eh. Baka mapahamak na ako. In this game, everyone was a target. Even the Hylos couldn't really escape that much from the fate. And literal na, it was one of the easiest lineups to execute here para sa Vamos. Yeah, yung execution nila, yung understanding nila of how to use yung Gatot Kacha in certain points. Napakagandang combination na minatch up nila yan kontra sa Suyu. The connection between Chibi and Smooth has really been tremendous para sa kanilang kupunan. We've seen, especially dito sa highlights na makikita natin ngayon, na there were times na RRQ Hoshi was getting some of the objectives, pero ang naging problema kasi was when the turtle fights are already starting. Hindi nakakagalaw yung RRQ Hoshi, at kahit meron silang dash, napansin natin na medyo hiwalay talaga yung 1-1 palagi sa laban, and it was up to Team Vamos to capitalize on the scaling na meron yung kanilang 4 na members. Nagamit nila si Zorn to a really high extent dito. Hindi nakapaglaro one of the games na hindi nakapaglaro si Sutsujin. Which is very rare. Normally, Sutsujin would overtake and overpower his opponents. Pero then again, this lineup is really designed to combat itong Joy na to. Lalo ngayon, walang crowd control immunity yung Joy, di ba? You really can't leverage that anymore. So, mas vulnerable siya to players or to heroes like the Jawhead and Chibi. He played this perfectly. Even in the scenarios na parang madidedo na siya, able to survive until the last second. Yeah, yun yung sinasabi ko kanina na it would have been a better scenario para sa RRQ Hoshi if they were able to pick off Chibi at least. Pero bukod sa hindi nila nakuha si Chibi, they were also out of position. Aside from that, yung total na gold na meron dito ang kupunan ng RRQ Hoshi wasn't really enough, which led to their demise sa talagang hindi nila nakapitalize yung dapat sana na late game scaling na hinihintay nila, because Team Vamos was really rushing na talagang gusto nila na matapos kaagad yung laban, because if they don't, then the favor's not gonna be with them anymore. So that was just really good presence of mind galing dito sa Team Vamos, knowing where the strength of your composition is. Yan yung kanilang ginawa. And slowly but surely, kahit nasabihin natin na 4 na beses namatay si Nets doon, he was clearly activated in the later portions nung game number 2 kasi nakabuild na siya ng 3 items. And that's gonna be enough for you to at least dish out the damage. Yeah, and napakita natin yung power ni Nets dito. Kahit na tagilid. In this whole game, 10 minutes by the way, 10 minutes lang game na yun. Yup. This whole game, it felt like para silang kandilang nauubos dahan-dahan lang yung RRQ na ano ba, there was a few attempts at counterplays, pero after they do get a counterplay, parang 3 times yung balik. Oo. Alam mo yun yung pitas-pitas na gagawa ng Vamos dito. Hindi kasi siya pang from what I saw,